Muli pong naungkat ang dahilan ng pagkamatay ng ilang biktima ng drug war, kabilang na si Kian delos Santos. Sa bagong pagsusuri, lumalabas na may pangatlong bala sa kanyang katawan na hindi nakita sa mga naunang autopsy. Saksi, si Mariz Umali. Siya raw ang nakuhanan sa CCTV at may mga nakasaksi pa sa kung paanong nagmakaawa ang 17 anyos na si Kian delos Santos noong 2017 bago siya barilin ng mga pulis. Higit 5 taon matapos niyan, may bagong natuklasan sa krimen. May pangatlo pa palang balang tumama at naiwan sa leeg ni Kian na hindi lumabas sa mga dating autopsy. Nakita ko yung bala, nandun. Right? Ang laking implications nun kasi how was dismissed? Di ba dalawa na nga yung nag-examine eh? Tila hindi raw talaga autopsy ang magkahiwalay na ikinasa ng Philippine National Police at Public Attorney's Office sa labi ni Kian ayon sa forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortune. Yun yung tinatawag ko ngang autopsilip. Autopsy na sinilip lang. The PNP only focused on the head. Sa akin, di nga ako agree dun sa trajectory nung tama niya eh. Nahihiwa siya dito from here to here. But when we checked, yung hiwa na yun sa balat lang. It's really deception na hiniwa niyo lang. At dahil hindi naman daw talaga tuluyang binuksan, nagtataka si Fortune sa isa pang bahagi ng autopsy report ng PNP. Sinabi niya na may stomach contents, 200 ml of digested food particles. You know, that's, you're lying basically because how can you tell what was inside the stomach when you never opened it? Sa autopsy naman daw ng PAO na ikinasalang sa bahay ni Kian, nakita nga ang tama ng bala ng baril sa tagiliran niya na hindi nakita ng PNP pero may hindi raw inalam. But the next question is what happened to the bullet? Walang sinabing exit, and sabi din nga ni Randy, mukhang external exam lang daw yung ginawa. Dismayado tuloy ang pamilya ni Kian. Well, yung kasinungalingan, inulit. Ibig sabihin, akala namin yung autopsy, tama, tugma. Sinasabi nila na gumagana daw yung hostisya, may sistema. Eh, ano ito? Yung sa sistema pa lang ng pagsusuri sa bangkay, yung mga pagkukulang na, autopsy lip. Sabi nga ni Dr. Fortune. Kailan lang kasi nang igiit ng Justice Department na gumagana ang justice system sa bansa, kaya hindi raw dapat manghimasok ang International Criminal Court o ICC, na kailan lang ay pinayagan ng ipagpatuloy ang investigasyon sa war on drugs ng Administrasyon Duterte. Sabi ngayon ng Justice Secretary, makikipagdialogo sila sa pamilya ni Kian at inaayos ang mga dokumento kaugnay nito. We're just doing the procedure for the victims' families to come forward to the NBI and to have a dialogue with them. So, for the testimonies to be heard. Ayon pa kay Dr. Fortune, lumalabas na mis-certified din o mali ang nakasaad na cause of death sa death certificate ng 11 pa sa 74 na mga in-exhume ng mga bangkay na kaniyang nasuri. Asa na yung presumption of regularity? The investigations are poorly, very, very poorly done. And it speaks badly of our the Philippine criminal justice. What about the others? And I'm seeing the others. This is how you get away with murder, basically. Sabi naman ng PNP, babalikan nila ang resulta ng autopsy ito ng kanilang forensic team para masagot ang mga tanong ni Dr. Fortune. Sinusubukan pa rin naming makuha ang pahayag ng PAO. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali, ang inyong saksi. Makaigang saksi ng unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad naman, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.